Ow! Little bit of salad. Wow! Good morning mga mates! Welcome back sa panibagong episode natin. Medyo nawala tayo ng konti, medyo busy lang sa trabaho. So ngayong araw magluluto tayo ng masarap na pork steak with matching Caesar salad. So sa salad natin, simple lang, may cucumber tayo, may lettuce, tsaka yung violet na kulay na vegetable. Tsaka lagyan din natin ng baby spinach. Tsaka ito yung Caesar salad natin with olive oil, tsaka salt lang yan. Tsaka dito naman, I'm gonna marinate this one sa salt at tsaka pepper lang. Tsaka prituhin lang natin yan. Pwede rin i-grill. So for the marinade, lagyan na natin ng lemon. Yan. Simple lang to mga mates, mabilis lang to. Tsaka black pepper. Dalan natin lahat to. Soy sauce. Tsaka salt. Mix lang natin ng konti. Yan. Then dagdag na natin to yung bawang natin. Yan. Ganun lang yan, kasimple yan mga mates. Yan mga mates, so habang minamarinate natin yung pork steak natin, gagawa tayo ngayon ng Caesar salad. Simple lang to mga mates. So hiwain na natin to. Bilis lang. Yan. Next, lagyan natin ng cucumber, pino, malitan na natin. Ayan. Next, violet na cabbage. Yan. So ito kailangan maliit. Maliit din yung hiwa nito. Yan.
Last one, spinach natin. Malinis na to. So, dagdag lang natin dyan. Next, mix it well. And next, olive oil. A little bit of salt. And Caesar salad. Wow! Caesar salad. And mix it thoroughly. And after mga 30 minutes, 1 hour na marinate, piprituhin na natin to. Saka ito yung pinakamagandang lunch natin mga mates. Healthy tayo ngayon. Cheers! Rosemary. Rosemary mga mates, fresh from the garden. Pampabango. Yan mga mates, luto na to yung pork steak natin. Patayan na natin ng apoy. Saka i-plate na natin to. Alright. And first thing, salad muna natin. And Caesar salad. Next, kunin na natin to. Ow! Wow! Yan mga mates, napakasimple lang lutuin yung pork steak natin with Caesar salad. Tikman na natin to. Let's try. A little bit of salad.
Grabe.